hindi ito yung, let's say, sabihin natin na yung Tim Horton, o kaya yung design conic, yung architecture yun. Yung presidente lang ng kumpanya na yun, ang pwede kong upo dito. So yan o yan, ito yung painting ni First Lady na 24 carats na ginto. Naka-display lang dito. Yan. Hawakan mo, Dilabega, ginto yan. Napakarami. 24 kilates yan. Napakarami nito sa bahay ko. Dito may likod, dito may likod. Napakaganda. Saka mabagsak. Si Mami Maita. May firma yan. 24 May pirma siya. 24 kilates yan. Display lang niya. Kaya may sarili security guard tong area. Ito yung opisina niya. Si Marcel, nakatayo yan. Dito lang. Sa pwesto na yan. Alis yan, nandito pa kami. Nandito pa ako. Maraming bulsa yung loob ng merkado. Baka naalis yan, nandito pa ako. Kapag na yan namin, bago naman. Ang maganda lang dito is yung mga view. As in, kita ko talaga. May tama dito. So, di pa naman Marikina. Kung nandyan dito, yam-yam eh. O, yan nyo na. Yung mga driver ko, sarap na tulugan nung naka-aircon.